There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside. Hello, good morning. May natanggap tayong parcel galing sa LBC. Ngayon i-unbox natin. Buboy, halo. Dumang ka mo sa luwas magkawat. Dumang sa ating dahan. Binigay sa akin ng kaibigan ko. So, ayaw niya magpabanggit kung ayaw niyang pabanggitin yung pangalan niya. Pero salamat sa kanya. So, actually, hindi ko to ine-expect. Hindi ko pa, may idea na ako kung ano ang laman nito. Pero, excited ako mga ka-online. So, tingnan natin kung anong laman. Pero, sabi niya, mahagamit ko dito sa pagbablog ko. So, mahagamit ko ito, protection, and salamat sa'yo. Thank you. So, i-unbox na natin, tara. So, yung unang bumugad is helmet strap. Then, ano na ba? Hello. So, excited tayo mga kaunla. Alam mo yung hininga ko, parang abot dito. Kasi first time kong magkakaroon ng ganitong gamit. Hello po. Ayan siya mga kaunla. Ayan siya. Patok. Ayan siya. Okay, okay. Pati mo sabi siya. Lala. Wow. So, ang sarap sa pakiramdam na meron nagbigay sa atin ito. So, ano kaya ito? Haldin po ba ito? Ilban sabi doon. Ilban. Sarap pa na, oy. Sumuwi kaya. Humali sabi. Di. Ito pala siya. Action camera. Action camera siya. 4K action camera. Wi-Fi. Waterproof. 24. So, wala tayong idea kung paano gamitin to. Pero mamaya, i-YouTube na lang natin. Buboy din nga eh. YouTube. Ano muna kaya? YouTube ako. Makuliton ka kayang maray. Ito yung sarap yan, makuliton. Ban? Palit dala na sinunod naman. Ilban. Gano'n mo sabi ito. Ano ba to? Hindi ko alam kung paano ko sisimulan yung
Ito. Please remove the screen protector before use. The screen is protected by the second inside ticker one. Ito na ata yung pinaka-camera niya. Ito na. Mamaya pag-aaralan natin pagkatapos. Check muna natin yung laman. Ilban talaga mo. Dahil mo sabi naman kay Ilban, duman mo kay ay Juban. Ulitin kang maray. Lamon mo na, itaw mo duman ha. Juban. Kumusin mo na. Hilinga. Pakaray mo man ban. Magkatang. Ay, magpagod yun. Ilban. May manual naman siya, action cam, user manual. Kaya hindi naman tayo nahihirapan ninyo. Ang dami niyang accessories na kasama. Hindi ko alam kung paano ito gawin. Tapos ito, ewan ko ano to. Ayun. Ito pang camera. Tapos ito, video. Ayun. Mamaya i-assemble na natin. Medyo excited pero parang ang hirap i-assemble pero gagawin natin lahat para ma-assemble na ito ngayon. Para magamit na natin. Ayun. Then, mamaya, pag okay yung panahon, mamaya gamitin natin din para mag-testing natin yung So, ayun mga ka-online, tinetesting na natin yung OSIC S9R. Andito tayo ngayon sa Zone 8, Dakwilan, Salugon, San Jose, Camarines Sur. So, ayun. Tapos, tinetesting natin kung hindi ko pa alam kung anong kalalabasan ng video kasi naka waterproof case siya, baka mabasa yung harapan, baka lumabo yung cam, and yung audio hindi ko pa alam kung okay ba. So sa ngayon ikot-ikot muna tayo dito sa Barangay Salugon, San Jose, Camarines Sur, sa Bicol. Ayun. Medyo madulas yung kalsada kaya dahan-dahan tayo. Actually kanina maulan ng konti pero okay naman yung panahon. Di yung testing natin ngayon para magamit na natin mamaya kasi mamaya magdi-deliver tayo dalawang Euratix foam original. I-deliver natin sa Buhi sa Nabwa, Camarines Sur. So andito tayo ngayon sa sentro na tayo ng Salugon. Ito yung pinaka-sentro nya. So ngayon ayan, ito yung covered court ng Salugon. Ayan. Hindi ko alam kung kumusta yung galaw niya. Andito tayo ngayon sa FC fuel station, yung bagong bukas na gasolinahan dito sa Salugon. And ito yung tindahan ni Paidoring. Ayan. Ito yung tindahan ni Blessy, saka ito yung tindahan ni Manay Nimya. Ayan.
Ito yung Unsay Hardware kay Uncle Paul. Ayan. Ayan, Inciso Rice Mill. And syempre dito, Puluan Rice Mill. Gusto ko ulit magpasalamat dun sa nagbigay nitong OSIC S9R. Kung nagtatanong kayo kung magkano yung presyo, wala pa akong idea. OSIC S9R Action Cam. So, hindi pa natin alam kung kumusta pa yung quality ng video and audio. So ayun, dito tayo. So approaching San Rafael, Tigaon.